patuloy na pagdidinig ng Senado, gaya ng sinabi ko, talagang nagpapalusot, nagpapa-admit po ng sobra sa kanilang araw na dapat ay admitted sila. Kunwaring nagkakasakit, huwag nyo naman po sana gamitin yung ospital sa pagkukunwari at sa inyong mga drug transactions. Sa lahat po ng drug lord, ingat po kayo. Huwag nyo na po kung i-bribe yung ating, hindi nyo po mababribe si Bantag. Kung gusto nyo magpa-admit, kunwari kayo magkasakit, magpa-dextrose kayo, baka hindi na kayo magising ingat lang po. Sir, sorry, pero tingin mo kaya ni Bantag yun? Kaya. May plano daw. Competent at saka honest eh. Sabi ni Panelo, basta competent at honest.